me. Kaya mag-photoshoot daw niya. So, na nato. Manakog spray siya now using kaning herb blending mist. Foundation, Tony Moly, Airlight. Bukas ako sa kung kanang pasyente. Alat guard. Guard! Gamay pa ni ha, kuwang pa ni. Sakad ako mga siya now. So, kinahanglan daghan dyan ang ibutang. It's a cold blooded love. It's a cold blooded love. Dakuan, uy! Usa ka sa kong harina. Pwede mo sa kong harina. A few moments later. Hindi kayo mo lang sa kong... Wala siya. Promoting geisha. Actually, pa-audition siya geisha. Lord, pag ganun daw. Ibang ko di mo ang skin tone. Ay, dili mo ang color ako. Ang turba. Hindi, mag-adjust ka. Kayo ang mag-adjust, hindi ang mukha ko Oh my God! Hala, oy! Hindi naman ibutang sa kahon, oy! One eternity later. Foundation pala na ha. Wak pa ko ang katunga. Gilay sa... Magtagbaya pa niya. Tawag dyan. Abi ako sa bravo ko na Entry pa mo. Okay, para kinay din na siya. Excuse me. Wrong din na, basta wag make-up ko kaya. Chumon. Ako na pala pang more artista ko, pwede ko ano ko makeup artist. It's a cold blooded love. Amo na siya kung tulong na siya. Sabi na tambo kayo. Dako kayo na. Ang legit siya kontrol. Mata bitaw di naman. Ngana akong naong ha? Makadaog ang contour. Makadaog ang contour. Parang natutulog lang. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba